Good morning mga idol. Good morning mga idol. Good morning kada kay Check Bibuya, kada kay Agdingdingeg of course. Kada ito yung nakasapsapang programa ta. Yes, and it's February 2 sa wakas Yes, idol it's Glenn. February. Yes, it's February 2. Nalpas mo lang dito January 75. Diba? Well, Hello. hello, And kadigi. natin ko na ako. Goodbye January. Hello love. It's love month today. And today is the 208th anniversary of Ilocos Norte and Ilocos Sur. Ayun, happy foundation anniversary mga idol. Yes. Ayan, Dito tingin Ilocano. Ayan, Panagwaya-waya ti taga Ilocos Norte, Yes. kendi yan nagwaya-waya idi Ilocos Sur. Hindi kita nagwayang-wayaan. Sakbay iti February. Yes, it's Freedom Boy. Yes, and ano ganun, ano ba ti expectaran di tay tattao idol. Ay wala hanapin nagpaam mo. No mo ti biyang idol Lawrence Martinez. Yan siya ni Idol Glenn Batuyong of course. Okay. So na kami apo iti makadkadwayo iti lasod iti manong oras. Tabarigas ta mga idol kat idano mi kayo dagiti bumarbara damdamag ken Domico ang mapagsasaritaan itata abiga. Issue tayo itatagit digito'y adal ay digito'y kaslalang asal ng mga bata. Digitay ugali da. Ugali da nga haan nga maik Kumbini. nga may Ayan. digi may kaniwas ti aglawlaw. Yes. Ken ano ti babuya talang idol Glenn. Dito iti babuya. Kaya datay ayan ipakita mo yung screen tapos rikas takat tap no makita da. Roll BTR. Yan. Okay, yan. Okay, mga idol, kita yun. Ano ti obra ano ti obe. Kaya datama naman nga pandanag na ano dito yun pinag-perdi na digito. Yes. Digiti design iti Sino digit ola. Ala. Sige. Naman. Sa dagkin kindi. Makita na kayo dito. Medyo dati LGBTQ digito isa. LGBT na to dito. Ano babae sa digito. Babae nito. Baba. Dito naka-pink. Okay, so kas mabuya yung mga idol ng tagod daway napanda pinurdo-purdot sa bakal. Ano ito mismo apong naganan. Panin natin. Iso apo iti kas makita yo in nabanda pinarot detay mismo apong design iti may sa barangay iti kabungaan dito lang agriro no anang barangay dito yung mga idol ta makainuman tayo kuma iti kapitan iti data barangay. So kas makita idol Glenn ano ti makunang padeta talagang pinarot da kan makas makita met agkakatawa da pay Pag tinitripan sa 48A. Yan da apo dito apo kapitana Marilyn Resquir. Good morning apo kapitana. Agsublita nga dito kuan ita. Okay, ala tapos saritaan naman dito idol Glenn. Kasano nga ta dito ay tapay anyo dito maragsakan dapay kadigito nga obrada. Yes. When no talagamot nga peer pressure dito sa Ngata. Una talaga kasi ti ugali da. Talaga kasi siguro ugali da. Mabalay na ang kalag perperdi. Yes. Amom ti tawag na dito hindi ko idol Glenn. Barbaric attitude. Kasi asal gubat dito obraan dito ubing mga idol. Kaya gapo iti dayta akata syempre dagiti otoridad dagiti bumarangay akata permi na agbubungtot dan gaputa idol Glenn amom ka dagita nga pinag-effortan dagiti tao tapno ini kasta akata napinas tibuya yes ta lugar da. Yes, kun parke deta idol Glenn. Dahil talaga papapintasan na deta sa mo mapan parut-paruton, mo gabut-gabutan di jay Siguro pa dito. Right? Di kita yung mabuyubuyad nga di kita yung social media. Kada dito yung sa bali. Mabalin met. Ano impluwensya? Baka dito kaslakas jay. Kaya di kita yung mabuyubuyad ang aming agbay-viral nga pang merper. Ay, mabalinak ag social media. Istaro no, agbalinak nga viral. No, mapakang ko gabut-gabutan. Di kita yung display. Supay Diti barangay me.
Ano ba? Anya, Ano mabalik. papalam ko na Well, hana doon minti kasi yung influencer kada digijay content creator nga ti Oo. dapat digijay perperdi digijay Correct. iso nga dakilmet nga ba nagdigitoy mabuybuya da nga pagtuladan tapno agip tingman ni pabuya yung kat digijay ko ti pag content yung amin digijay Di ba? Nagitay Nagitay adal. na nga DJ mo anya deto yan ihang mga pagkakatawaan data pag maperdi Correct, data maperdi. maperdi data balay uno data kasi Sa'yo pelang ibidbedyo nga agkatakataw kayo. Ano pa yung tanga road. Ayan. So mabalin pa nga peer pressure ko nakatan siyempre Yes. grupo da DJ no di kagkasta hanggang parte dati yung barkada tayo Ay, wapo Diba? siyempre dapat na tayo amin agperdi tayo Ay, wag ka na. perdi mo tama nagbiag yun ano kasta Yes, imbagdaan na nasurusuruan mo dagati anak mo ay well hana mo dati Kasjay. amo dati umiwas ket amo dati ko ever since nga idiubing daket amo da nga Napigdas. i-balance ti ko handa nga basta nga sumursurot ken ko ken amin nga ti ka digije friends da Oo. napili dati friends da ken amo Ay, talaga? well amo da sa digije friends dati umay ken ko ta handam bisyo da amin Ay, bisyo da. oo nagmayat oray man ko makunam nga DJ grupo da ket talaga nga nag-astig da Oo. ngem ij kwada awan ti Yes. ang makitak nga bisyo da tilang siguro bisyo da pandagpasya DJ lang Correct. Ken taganan baka i-challenge ko na ni Boss Ninja baka i-challenge na magbagita. wen challenge det na Kasi i-challenge sa magbagita at ano, lawlaw game, Boss Ninja. Lawlaw game, Boss Ninja. at nga taga Ayan. siya ada DJ kasi Pwede na. kita ubing. Alam mo, Idol Glenn, i-research mo man. Siguro, No, ano nga talaga, iti Dati triggering factor. Dati triggering factor nga dati Wen. mabaling stress, anxiety or confusion sa sarili din. Confusion. Well, at siyempre handa nga na imbes nga DJ kung nakikwada di parent di pamilya da ket talaga nga dakkel ti problema da mo napagdalat Ayun, na aya. nakikadwa ka di DJ Parang- friends da nga di DJ friends da papada da mo nga kwa nga Kasi makikita da ngamin DJ uneg nga mismo ti pamilya da ket chaos di chaotic Oo. da ket kapilitan nga no makakita dati na pintas di ko perjiklat ta dato And rebellious. Kung naman, parang Yes. rebeldedan. kasi siguro kasi ti pakaawatan tayo at apay ti kunada siguro apay di gito nakorunus ket ije balay mi ket hamet nga na Ken syempre, Idol Glenn, Challenge di ko nang nila. katingar nga parang ada triggering factor na dakkel apo ka talaga. Halang triggering factor but dakkel a triggering factor daytoy para kalagiti anak yo. Kasi no anat makikita dati unag ti balay, no kas pagarigan. Yan dati mo apo no bugbugan ni nanang mo ni tatang mo. baliktad sa mo Baliktad. Baliktad. Ano, ni tatang mo. Mamansyon na ni nanang mo. Akata, dapat ti-trigger. Ganam, di kita bullies. well. I think they are bullies. Mabalin. Di nakita kita nga gundaway. Parang bully da eh. Uli da di gito Kan mong trip da, uy, ubing. Ang asi-asi ti gastos ka na kita. Pinta pelang nangina na gitan. Mga idol, ha? Kaya may isa pa siguro kano dati may isang factor ket dati kinalain da nga dati agbubuyaw no dati screen da kan agay ayam da di ayam mo da mga ket digite medyo dati agperdi ti Paunay. ada ka kasi jay or Oo. GTA or something nga Ayun, ay, bueno digite ko mismo nga DJ agkakabil Hindi kita nga yung vlog. we Paunay kay Met, diba? it is Kailangan nga malimitaran ba ket di ay Idol Glenn dagiti ka kasto nga mambanag. Kasi karod ubing perang dagita. Lalalo to siguro mat ayan no kas magarigan. Between the ages of 13 and above, Oo. baka no mga magasan di jay nga ugali di kita anak mo or kaanak kam tabaak kamet at naganan talagang kumarupay baka isudan to manen dagitay sakit ti ulo dagiti coming Well, to Philippine National
Police. Iso kada kayo, beng hang kayo ka problema to mandigay tagi-enroom kada Wow. Ay, i-shoutout ko mandigay tagi-enroom dati. Oo. Nagpa-shoutout apong Glenn wala na ni Hero ni Coco deto ni Coco Martin of Talaga? Batak. Sana all. Kasi ang Hello, sakit Coco. ni Coco. Coco ng agila. Ay, ay. Nagay tagi-enro. Kumusta kay amin nitag digdig Hello, da Apo. ka nakapikpik sa Tiguada. Ay, and of course ni Lars Viernes kan ni Ma'am Joy na gata dito, medyo binaliktad na eh. Joy Bagkayang, Manipod, Saudi Arabia. Hello po. Kita Daisy Juan. kakaiso ng root nga nagpapapintasan kag lawlaw ket napandamot. Basta pela ti pinarot-parot yung pelang digito yung obeng. Apo, sakit kiti olo obeng. Kaya ala, hindi tuman na denggen, ito na madamdama, no anya apo, digitinas ken ngobra enyo, Yes. para ka digitoy nga. Tapno maiwasan anak tayo. yo. Kung papreventaran tayo. Yes, Di kasi yung papreventaran naman lang. ugal yan dakat. No kasi yung ugal yan dakat napindas to pwede di anya dato yun future tayo. Hansa. Correct. Kasilahaan sa Awan samot dati pagbagaan ni Apo Dr. Jose Rizal nga ang na ang mga kabataan ay pag-asa ng Bayan. bayan. Yung Apo, ang balbalin samot nga ang mga kabataan ay salot sa lipunan. Ang pauna yan. Ala. Ang dapat namin kita tayo Idol Glenn nga mapan makirarally pa ikat di nga mapan na makibasag ulo. Ang nga ko sa grali. Imbes nga agrali, imbes nga agrali dagan na pandamot nag-aalat yan nagtarakaw dan sa pay. So pay Tiamin Loli Narag Madriaga. Na yung bigat mo. Yes. Good morning Philippines. Kunanda. Good morning. World. Good morning universe. And ano ta ganan? Iso siguro di Jeff aya dete nakita di rally. Dete pa One Piece. Ada pirata. Ala, pagsalita dito kita mga idol, kasano yung disiplinaan. Dagiti nga anak yo, kalpasan dito ay apa malagip. Oras alas 5:24.